Open sesame. Busog? Ayo. Yeah. Baba pa. Meron din pwede siya. Aslong. Sulit kayo ng kanang serve ang nakuha. Lusot na tulog. Sila pa yung sir? Sila po. Sila pa sir? 255. Mama, May drinks o okay po. Alcohol. Without mas mahal-mahal ang kinisher na pizza. 220 ang paa, may drinks o alcohol. 126 daw. Manira siya. Tinanay ko na fries. 126 na Ano to? Ito na po siya ito. Paano ba ito?
Cancel natin. Ayan, balik ko. Palihog ko, rice. Ito dong. Ito. Ito nga, kamay lang. Nagitan ako. Shout out to ni Marvic Vargas. Kasi Marvic mawin nakaunaan ni dito sa Manila ba? Yung bago. Marvic best friend ni Tita. Best friend ni Tita Mercy. Malamit na at least try ko malamit sa dito. Pinra ko lang sir. Ano niya? Kana? Ilaway. Pintahan na. Pwede pa ilaway. Ayaw na lang. Hello? May mga dito, brightness din.
One hour later. Oh, welcome. Hi, welcome to my vlog. Open sesame. Busog? Ayo. Yan. Ako kay Baobe. Eternity later.